lang sir, ano dito. Pag dito sa wall talaga, wala gaano Hindi kasi nag-participate sa DSS? Naka-participate sir, kaso konti lang talaga ang item na naka-discount natin. Ano dito sir? Oo. Yung ginagawa namin dyan, binabanggo na natin. Binubura ko na lang pagka may mga garage yung karat eh. Meron na minsan, ang ginagawa ko yung wala pa akong pera eh, inaligyan ko na ng tape. Ganun ko para mawala. Okay. Eto sir, ano, ganyan na lang siya. Meron kasi akong DMs, tapos ginagawa ko pag Ay, ang mga DMs niya, nangirap linisin. No? ginaganon ko yun. Kaya yun lang yun. Brown shoes. Yung Doc Martens na ano, yung balas kasi yun. Tapos meron akong Space Jam. Napakadaming sigat. Dito naman sila. Pero Pag dito sa Dubai, pwede exit mo ito. hindi kasi ako nag-airport. Nakabay ka, ginanong ko yung pedal, yung ano, yung stand. Tama dito, di ba yun yung Kobe. Pagkabrani ko nyo dyan. Warmi ako piraya.
79.